Sep, aprobado na sa Senado. Paano ito makakatulong sa sektor ng Kasabay ng mga agrikultural? ginagawang hakbang ng Administrasyon Panoorin po Marcos natin. para palakasin ang direct foreign investment sa bansa, niratipika na ng Senado na sinuportahan naman ng Kongreso ang pagsali ng Pilipinas sa Regional Comprehensive Economic Partnership o RCEP, ang itinuturing na pinakamalaking free trade agreement sa mundo na kinabibilangan ng mga bansang miyembro ng Association of the Southeast Asian Nations, kasama ang bansang Australia, China, Japan, New Zealand, at South Korea. The RCEP agreement is a manifestation of the member countries' resolve to hasten the opening of markets, reinforce regional economic integration, commit to an inclusive and rules-based multilateral trading system, and most importantly, contribute to the world efforts of salvaging plummeting economies due to the COVID-19 pandemic. This integration will strengthen the economic and equitable growth and development of each RCEP member country as RCEP continuously fine-tunes the mutually advantageous rules on trade, investment, and regional supply chains. Sa ilalim ng kasunduan, 50% ng Philippine exports ay mapupunta sa mga bansang miyembro ng RCEP, habang 68% ng imports ay manggagaling sa bansang miyembro ng RCEP. Yung RCEP ay isang mega trade deal. Ang layunin niyan maging free, fair at open ang trading dun sa mga kasaling bansa. 15 lahat yan. Napaka-importante nito, kaugnay ng ating strategy at plano na i-develop ang industry sa Pilipinas. Kasi yung RCEP, ay mag-a-attract tayo ng mga investor dito na magtatayo ng pabrika dito para magbenta hindi lang sa local market natin, kundi sa export market. Lalong-lalo na doon sa mga bansa na kasapi dito sa RCEP. Bakit kailangan? Kasi pag bebenta ng produkto na gawa dito sa Pilipinas at ibebenta yan sa mga kaugnay or members na bansa ng RCEP, mababa yung taripa. Zero karamihan. So, competitive ang pricing. Ngayon, kung hindi tayo member ng RCEP, yung produktong gawa sa Pilipinas, pag in-export natin sa bansa na hindi tayo nakasama ng RCEP, pero hindi tayo miyembro ng RCEP, ma-charge ng tariff. Yun. Hindi na price competitive yung ating produkto. Kaya importante na member tayo ng RCEP para ang Pilipinas ay i-consider ng mga international investors bilang manufacturing hub kung saan sila magpuproduce ng produkto nila para sa export market. Hindi man maiiwasan ng ilang mga agam-agam, sisiguraduhin naman ng pamahalaan na mananatiling protektado ang ilan sa mga produktong gawang atin. Ang pangamba nga ng ating mga magsasaka ay pag nagmiyembro tayo ng RCEP, yung mga farm produce sa mga ibang bansa na kasapi ng RCEP, idadump dito sa atin. At maaaring hindi competitive yung production natin dito sa farms compared do sa production sa mas malalaking bansa na mas malalaki yung kanilang mga farmlands. Ang sinabi natin sa mga farmers natin, binigyan natin sila ng assurance na yung mga basic farm produce nila ay hindi maapektuhan ng RCEP. Yung proteksyon na binibigay natin sa pamamagitan ng tariff, mananatili kahit na maging part na tayo ng RCEP. So, protektado sila kamukha ng sa rice, sa corn, at yung iba pang mga produkto ng farms na pinuproduce natin dito at pinuproduce din sa ibang bansa na kasapi ng RCEP. Pinoproteksyonan natin sila against yung sa importation ng mga produktong galing sa ibang bansa na magkukumpit doon sa pinuproduce natin. Sa pagsali ng Pilipinas sa RCEP, inaasahan na makapagdadala ito ng milyong trabaho, lalo na sa agricultural, industrial, at service sectors. Sa pagpasok ng mga mamumuhunan sa bansa, darami ang trabaho na siyang magsisilbing susi para iangat ang kalidad ng pamumuhay ng bawat Pilipino.